Mga kwentong pangbata. Si Pagong at si Matsing. Sina Pagong at si Matsing ay matalik na magkaibigan, mabait at matulungin si Pagong, subalit si Matsing ay tuso at palabiro. Isang araw, sila ay binigyan ni Aling Muning ng isang supot ng pansit. Pagong, halika Matsing, kainin natin ng pansit na nag-aayang, sabi ni Pagong. Matsing, naku, baka panis na yan, ang mabuti pa, hayaan mo muna akong kumain yan para masiguro natin na walang laso ng pagkain. Pagong, hindi naman amoy panis, Matsing, at saka hindi naman magbibigay ng panis na pagkain si Aling Muning. Matsing, kahit na ako muna ang kakain, walang nagawa ang kawawang Pagong, kundi pagbigyan at makulit na kaibigan. Naubos ni Matsing ang pansit at walang natira para kay Pagong. Matsing, pasensya ka na, kaibigan. Masarap ang kain ko ng pansit, kaya wala nang natira sa sunod. Sa susunod ka na lang kumain. Paliwanag ng tusong Matsing. Dahil sa likas na mabait at pasensyoso si Pagong, hindi niya nakipagtalo sa kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakita si Pagong ng isang puno ng saging. Pagong, Matsing, tingnan mong isang puno ng saging na puno ng bunga. Tara na, tayo'y mamumunga tayo. Matsing, wow, napakaganda naman ng mga saging na iyan, pero mataas ang puno. Paano natin makukuha ang mga bunga? Pagong, hayaan mo akong ilalagay ko ang aking likod sa ilalim ng puno para makit mo ito at mabot mo ang saging. Matsing, magaling iyan, kaibigan. Pagong, ako na ang bahala na pumili ng pinakamataas na pinakamasarap na mga bunga para sa atin. Umakyat si Matsing at nagsimulang kumain ng mga pinakamasarap na saging. Habang kumakain, hindi niya na inaalala ang kaibigang nasa ibaba. Napansin ni Pagong na maraming saging ang nahulog pero hindi naman binigay sa kanya. Pagong, Matsing, ibigay mo naman ako ng saging, gutom na rin ako. Matsing, hindi pa ako tapos. Pagong, mamaya ka na lang, baka mauubos ko pa ang lahat kung hindi ako mag-iingat. Nang nabusog na si Matsing, tinanggal niya ang mga sanga sa saging na may bunga at ibinagsak sa lupa. Ngunit sa halip na ibinigay kay Pagong, sinabi niya, Matsing, pasensya ka na ulit, kaibigan. Napakaraming saging kaya napagod ako sa paghahagis. Umuwi ka na lang at ako na ang bahala sa mga ito. Baka maiibibigay pa ako sa iyo bukas. Nainis si Pagong pero nanitili pa rin siyang mahinahon. Isip-isip niya na kailangan niyang turuan ng leksyon ang tusong Matsing. Isang araw, inahayaan niya si Matsing na pumunta sa ilog para mangisda. Pagong, Matsing, may maraming isda sa ilog na ito. Tara na, mag-isda tayo at tayo magkaroon ng masarap na ulam. Matsing, talaga? Sige kaibigan, Pagong, sasama ako. Siguraduhin marami tayong makukuha. Dumating sila sa ilog, si Pagong ay mahusay sa paglangoy at paghuhuli ng isda, ngunit si Matsing ay hindi. Pagong, hayaan mo ako, gawin mong upuan ang aking likod para makasabay ka sa akin habang nanguhuli tayo, pero hawak ka lang ng mahigpit ha? Matsing, sige kaibigan, huwag kang mag-alala. Habang lumalangoy sila na papalimot sa ilog, biglang ilunsad ni Pagong si Matsing pababa sa tubig. Matsing, Pagong, ano ba yan? Bumubuhos ang tubig sa bibig ko. Pagong, ganito rin ang ginagawa mo sa akin nung kinain mo lahat ng pansit at saging nang hindi mo ako binigyan. Ngayon, maramdaman mo rin kung paano ang nakaramdam ng pagkabigong nakakain at pahamak. Nang makita ni Pagong na natatakot na si Matsing, nilabas niya ito sa tubig at nilungan na makahinga. Matsing, pasensya ka na talaga Pagong, hindi na ako gagawa noon ulit. Natutunan ko na ang kahalagahan ng pagbabahagi at pagiging tapat sa kaibigan. Pagong, sige Matsing, pinatawad kita, basta tandaan mo palagi na ang tunay na kaibigan ay hindi nagpagsamantala at laging handang ibahagi ang lahat. Mula noon, naging mabuti at tapat na kaibigan si Matsing kay Pagong. Sila ay lagi nang nagbabahagi ng lahat ng kanilang nakukuha at nabubuhay na masaya sa kagubatan.